Pilipinas, kayo po ngayon ay nanonood ng ika-30 taong anibersaryo ng 1986 EDSA Revolution Special Coverage ng Telebisyon ng Bayan. Good morning, Carla. Magandang umaga, Dayan at Carla. Magandang umaga po, Pilipinas. 30th anniversary ng EDSA People Power Revolution. Mamaya ay magbibigay po kami ng mga updates mula po sa aming mga kasamahan dyan mismo sa EDSA People Power Revolution dyan sa may EDSA People Monument, dyan sa EDSA. At may mga kasamahan din tayo dyan sa Campo Aguinaldo na magbibigay sa atin ng updates. Magsisimula po yan alas 7, tuloy-tuloy po yan hanggang mamaya. Of course, Aljo, sa People Power Monument ay makakasama natin ang ating mga kasamahan dito sa PTV4 na sina Miss Cathy San Gabriel at Professor Chow Chua. At dyan naman sa Campo Aguinaldo ang kasama natin si Jules Gia. Alam mo, kung babalikan natin, no, yung nakaraan, Aljo, buhay ka na nung mga panahon na yon during the 1986 EDSA People Power Revolution. Balikan lang natin yung konting history. Ang People Power Revolution po, or also known as EDSA Revolution, is a series of popular demonstrations na nagsimula po or which culminated noong February 22 to 25. The methods used amounted to a sustained campaign of civil resistance against regime violence and electoral fraud. Tinatawag rin ito, Carla, Aljo, as a yellow revolution because due to the presence of yellow ribbons during the demonstration. It also marked a significant event that has been engraved in the hearts and minds of every Filipino. And of course, mamaya, makakapanayam na natin si Jules Gia. Ngayon na. Live ngayon sa Camp Aguinaldo. Jules, good morning. Alright, good morning sa ating lahat ng mga boss. Nandito nga tayo live sa may Camp Aguinaldo at pinagdiriwangan natin ngayong araw ang 30th anniversary ng EDSA People Power. Nandito sa likuran natin ang Experiential Museum kung saan nga maya-maya lamang ay magbubukas na ito sa publiko at iba't ibang mga halls ang makikita ng ating mga boss dito para syempre maramdaman nila mismo, ma-experience nila yung mga naganap ng EDSA People Power from martial law hanggang nga doon sa revolution itself. At syempre si Pangulong Benigno Aquino III ay darating din dito mamaya para syempre tingnan niya rin mismo itong museum na nandito sa may Camp Aguinaldo. Yung mga halls na sinabi ko dito, iba't ibang themes yung mga makikita ng ating mga boss from the very start kung saan dineclare nga itong martial law hanggang doon sa mga significant events na nag-lead to EDSA People Power. Kaya yun lamang sa ngayon, Dayan, Carla and Aljo nagsiset up na dito para syempre mag-prepare sa pagdating ni Pangulo at syempre nakikita na rin natin may mga ilang mga tao na rin na nag-aabang syempre sa pagpasok dito sa museum. So later on, marami pa tayong mga updates na bibigay. Balik muna sa inyo dyan sa studio. Okay. Alright, thank you so much, Jules. Babalikan ka namin mamaya para sa iba pa mga katanungan. Pero syempre, mabalik tayo sa ating pinag-uusapan. Itong EDSA People Power Revolution, talagang makikita natin that this marks a alam mo talagang significant na tumatak sa bawat isip at isipan ng bawat Pilipino. At alam mo, Aljo, Carla, at dito rin makikita natin na worldwide tinatry din or ina-attempt gayahin ng ibang nation. Talagang makikita mo na itong history na ito which gives a strong sense of pride sa bawat Pilipino na makamit ang demokrasya muli. And of course, moving on with our program today, meron tayong salubungan program sa People Power Monument. This actually is in accordance with this year's themes kung saan thousands of students po will join the traditional reenactment and program of the salubungan. Aljo, would you like to expound salubungan? Okay, yung salubungan mamaya, no? Meron lang tayong information na ipinarating sa atin din ng Philippine National Police ng NCRPO. Isasarado nila ang southbound sa EDSA. So sa lahat ng mga motoristang dadaan po dyan ay dumivert na at pumunta na sa ibang mga rutang pwede lang daanan upang makaiwas sa traffic. Preferably sa C5 na pwede po kayong dumaan dyan o kayo dyan sa papunta po dyan sa kabila, no? Dyan sa Quezon Boulevard. Papunta po dun sa Quiapo na. Well, anyway, yung salubungan, magkakaroon ng salubungan kasi before, yung mga military at PNP, nagkasalubong yan, papunta na doon sa EDSA People Power Revolution Monument dyan sa EDSA. Well, we all know na nagsimula talaga itong EDSA People Power Revolution dahil sa diktaduryang Marcos. That was 1973 na nagkaroon po tayo ng martial law. This is a case of non-violent revolution to restore democracy. Ito yung referred as, sinabi mo nga kanina, yung Yellow Revolution, the presence of yellow ribbon during the revolution, matapos pong inassassinate si Ninoy Aquino. This amounted to a sustained civil resistance
laban sa regime of violence and electoral fraud, yung before, no? At it is a victory of people laban po dito sa 20 taon running authority of repressive regime of President Marcos before. So parang magkakaroon ng reenactment. Ang salubungan kasi ito yung mga kampo ni President Marcos na sina Minister Juan Ponce, Defense Minister Juan Ponce Enrile at Armed Forces Vice Chief of Staff Command Fidel V. Ramos ay tumiwalag na. Umalis at sumuporta doon sa grupo doon sa may Camp Aguinaldo. Ito yung salubungan na mangyayari po mamaya at magkakaroon din po ng traditional features of the celebration which includes flag raising and a commemorative program where of course, Excellency President Benigno S. Aquino III will be the guest of honor. At yung mga children of EDSA heroes and other youth leaders will also take part of the Salubungan program, reenactment. And of course, yung programa rin po which symbolizes the new generation's desire. Siyempre, hindi nabuhay noon yung mga henerasyon. So, ito yung pagpapakita natin na na-appreciate natin yung kalayaan at kapayapaan na natatamasa natin ngayon. Yung People Power Revolution kasi, kilala siya as the Bloodless Revolution. That's right. Yung salubungan, kung maaalala ninyo, maraming paintings. This is a very iconic itong salubungan. Ito yung nagsalubong, yung mga nag-rally for the People Power, yung mga militar, imbis na magkaroon ng putukan, binigyan nila ng bulaklak yung mga militar. Kung naaalala nyo, yun yung salubungan. And speaking, Carla, of mga bulaklak, alam mo ba, that's their only weapons during that time. Yun lang yung mga weapons sila. Nandyan ng rosaryo, prayers. So, yan lang yung mga weapons na meron ang mga bawat Pilipino. Kaya tinatawag din siyang Bloodless Revolution. Ito kanina pa natin nababanggit yung youth. Kung ngayon meron na tayong social media, before, nilalabas sila yung saloobin nila through songs. So, nagko-compose silang maraming kanta para mapakinggan yung kanilang mga saloobin against or about martial law. At napakaganda dahil meron na nga tayong nitong experiential museum na andun na nga ang ating kasama na si Jules Giang. Ano nga ba ito? Ito ay para matuto ang ating mga youth at para malaman nila ano nga ba nangyari noong martial law. Yes, sabi nga nila, they recreate, itong museum na to, very interactive. It recreates the martial law. Makikita natin yung mga iba't ibang pagtutorture noong martial law, yung reenactment mismo kung ano nga ba nangyari noong martial law. Kaya nga, this experiential museum, only 15 years old above, ang pwedeng pumasok. This is open today and tomorrow. At ito po ay mag-open this 8 a.m. to 12 midnight. 25 and 26 po yan. Pero alam mo sana nung ma-extend siya. Kasi ang balita ko, limited lang din ang mga po pwedeng pumasok. So para at least mas mamulat yung mga kabataan or of course youth of today na malaman nila kung ano nga ba talaga nangyari nun. Kasi karaniwan sa atin ng mga Pilipino mabilis pong makalimot at hindi mahilig bumalik tanaw para mas ma-appreciate natin at mapakita natin yung pagmamahal sa ating bansa. Ayan, so balikan lang natin ang konting history ng EDSA People Power Revolution. Nagsimula yan noong second term talaga ni Marcos as Pangulo. I was 12 years old then, 1986. Nasa Davao kami noon. Were you able to join the rally? Nanood lang ako ng TV. Sabi ko, ano nangyari sa Manila? Nagkagulo. Ganun, sabi na nanay You ko. were in Davao then? Nasa Davao ako noon. So, during that time, nandun kami sa labas, naglalaro. Bata pa, 12 anyos eh. Pero, nagsimulan talaga yung second term ni Marcos as president. Yun yung mga aligasyon ng rapid, widespread graft and corruption. Yung disparity ng wealth, between mayayaman at sobrang mga mahihirap, na doon umusbong po yung crime and civil unrest. Nandun yung nagkaroon na ng formation ng New People's Army, di ba? May NPA na during that time, 1970s, calling for redistribution of wealth and land reform. Nagkaroon na din ng bloody Muslim separatists, ang Moro National Liberation Front. Nagkaroon na rin ng ganon, ng grupo in order to rise for civil discontent and unrest dito sa Pilipinas. For third term, na nais ni Marcos na tumakbo kasi during that time, marami ng aligasyon. So, nagkaroon ng electoral fraud. Yung for the third term, marami na talagang umalmat, marami nang nagkakaroon na ng maraming mga protesta. Marcos was born in 1970, so September 23, 1972, by virtue of isang proklamasyon, 1081,
he declared martial law. Nandun na yung martial law. So full control ng militar, si Marcos, talagang sinarado niya lahat ng mga media institutions, pinadakip ang lahat ng mga kumakalaban sa kanya, talagang pinahirapan, tinorture lahat ng mga aktivista. Malala yun. So mamaya, meron tayong mga kasama dito. In fact, si Vice Dean Hamon ng De La Salle University College of Law, na isa ding student activist dati, sir, no? Na magkukwento sa atin kung ano yung karanasan niya noong panahon na yun, martial law. At syempre may makakasama rin tayo no, na iba pang mga mula sa iba't ibang organisasyon para alamin yung kanilang mga experience na makakatulong sa henerasyon ngayon upang malaman nila yung mga talagang nangyari. At dapat isa-isip natin, most especially very timely, ang national and local elections. At syempre, marami rin tayong mga pag-uusapan patungkol, sabihin na rin natin, besides sa program, paalam natin sa mga viewers natin yung road advisory. Of course, in part of the 30th EDSA People Power Anniversary. Sinabi po ng MMDA, nag-release po sila ng planned road closures. Sa White Plains Avenue will only be closed today, February 25, from 12 midnight to 1 p.m. Meron po silang previous plan na sinet up, pero ito po ay nilipat ang Experiential Museum along dito po sa loob ng Camp Aguinaldo. So yung northbound lane po of EDSA Ortigas to EDSA Santolan will also be closed today from 12 midnight to 1 p.m. In line with the activities po ng anniversary, ang MMDA, PNP, Highway Patrol Group, HPG of the Quezon City Local Government, and other concerned agencies ay prepared a list of road closures. EDSA northbound, Ortigas to Santolan, White Plains Avenue. At ang pinapropose po ng MMDA ng alternate routes ay for White Plains, use Camias Road, Aurora Boulevard, P. Tuazon, Boni Serrano or Santolan, Ortigas C5. We will allow through traffic from White Plains to Temple Drive. So for EDSA naman, use McKinley Road, Kalayaan, Pioneer to C5, Ross Boulevard, Quirino, Osmeña, Ayala, Buendia. Of course, Ross Magsaysay and Quezon Avenue to go north. So yan po yung mga road advisories na kailangan natin tandaan to avoid traffic congestion. Okay, yung NCRPO din, full alert dahil inaasahan po meron po tayong 10,000 na rally sa coinciding or kasabay po nitong People Power rights. Yan. Yes. May zipper lane, yes. Ang buod lang, balikan natin itong kahalagaan ng substance mismo at procedure ng EDSA People Power Revolution Anniversary, 30th Anniversary. Ang kahalagahan sa mga kabataan ngayon, That's right. katulad sa inyo, hindi pa kayo pinanganak noon, di ba? 1986. Hindi pa. So, hindi umabot. Iparating sa ating mga kabataan ang importansya ng pagre-restore ng demokrasya. Lalo't ngayon ay magkakaroon na ng eleksyon at umuusbong na naman bilang susunod na leader yung mga involved dati, no? Noong panahon ng martial law, na silang may pasimuno dyan. Yung nangyari before, yung suppression ng ating civil liberties, yung suppression ng freedom of speech and the press. Matindi dati. Dati, hindi tayo pwede magsalita ng basta-basta lang laban sa gobyerno. Talagang off-air yan. Inuhuli lahat ng ganun katindi dati. So nais natin iparating sa kanila ang kalagahan nito. Totoo yan. Upang maipakita natin ang kapangyarihan mismo ng taong bayan. Yes, since you've mentioned about kapangyarihan ng taong bayan, and this is to let everybody know that the Filipinos gathered in unity and courage to prevail democracy in our country. And it was the people power, or yung power ng mga bawat Pilipino noon, ang nag-assemble sa EDSA, kaya na-restore natin yung demokrasya na tinatamasa, o yung kapayapaan at kalayaan na tinatamasa ng bawat henerasyon ngayon. Okay, so puntahan muna natin. Higit tayo ng update mula dyan sa EDSA People Power Monument sa EDSA. Naroon natin kasama ang Cathy San Gabriel. Cathy, magandang umaga. Maraming salamat Aljo, Carla at Dayan, at tumatak sa ang legasiya na iniwan ng EDSA People Power Revolution di lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Ito ay dahil sa pinakita nating mga Pilipino na pagkakaisa, pagbabayanihan at matinding pagmamahal sa bayan. Mula noong taong 1986 hanggang sa ngayon ay patuloy nating nakikita ang magandang naidulot ng EDSA People Power Revolution sa pagpapanumbalik
pagbabalik ng kalayaan at demokrasya sa bansa, lalo na sa pagpapalalim ng damdaming makabayan. Matapos ang 30 taon, narito tayo ngayon at nagbibigay pugay sa lahat ng Pilipinong ipinamala sa mundo na ang inaasam na pagbabago ay maaaring makamit sa mapayapang paraan. Isang makasaysayang umaga, bansang Pilipinas. Ako po si Cathy San Gabriel, nag-uulat live mula dito sa People Power Monument sa EDSA para ihatid sa inyo ang paggunita sa ika-30 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Kami po'y napapanood sa Telebisyon ng Bayan, sa IBC at napapakinggan sa Radyo ng Bayan. Para po dun sa mga nasa internet, kami po ay maaari mapanood din via live streaming sa www.rtvm.gov.ph. At sa puntong ito, kasama ko po at ipapakilala sa inyo ang historian, Professor Xiao Chua. Isang makasaysayang araw sa iyo, Prof. Makasaysayang araw, Cathy, at sa lahat ng mga manonood natin. Okay, at ngayon nga 3 decades na. 30 years ago ay naganap dito sa ating kinaroroonan ang makasaysayang EDSA People Power Revolution. Ano ang nararamdaman mo at narito ka ngayon nakikibahagi sa selebrasyon, Prof? Well, kahit na 2 years old pa lang ako nung EDSA Revolution, nakakatuwa kasi ito yung magmula nung high school ako, gusto ko na talagang pag-aralan yung panahon ng martial law at people power. So being part of the coverage and being here in the celebration, na naabutan pa natin itong ika-30 taon ng EDSA Revolution, ay syempre nakakatuwang isipin na mahaba na yung naging paglalakbay ng ating demokrasya pagkatapos ng 1986. Oo, ngayon nga, Professor, nakikita natin dito sa ating likuran, no, dito sa may EDSA People Power Monument na nag-uumpisa ng dumagsa ang mga tao para makibahagi sa pagdiriwang ngayong araw. Marami rin dito nga mga miyembro ng Diplomatic Corps, mga miyembro ng kabinete ng Pangulong Aquino at maging ilang mga government officials. Mamaya rin, Professor, ay may inihandang programa ang EDSA People Power Commission. Kabilang na dyan yung flyby ng air assets ng ating Department of National Defense. Yeah, ito yung bagong simula ng Rizaldi ginagawa, no, upang ipakita yung bagong mga eroplano ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas. At para po sa pagdiriwang ng ika-30 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution ay pangungunahan ng Pangulong Benigno S. Aquino III ang selebrasyon at inaasahan natin ang kanyang pagdating bandang 7:30 ngayon at bibigyan ng Pangulo ng full military honors. Kasama niya rito sina AFP Chief of Staff Hernando Iriberi, Executive Secretary Paquito Ochoa Jr. at Defense Secretary Voltaire Gasmin. Inaasahan nating maraming personalidad ang dadalo sa naturang selebrasyon, kabilang na sina House Speaker Feliciano Belmonte, Senate President Franklin Drilon at PNP Chief Ricardo Marquez. Andyan din sina Ogie Alcacid at Noel Cabangon na magbibigay ng kanilang performance mamaya sa programa, Professor Xiao. So makikita natin ngayon na marami na ring mga naririto ngayon, mga kasama mula sa iba-ibang organisasyon na nagsusulong ng tinatawag na diwa ng People Power, mga NGOs, so civil society natin, ay narito na rin. At tinatabayanan nga rin nila ang pagdating ng Pangulo na maghuhudyat ng pagsisimula na ng programa dito sa People Power Monument. Ngayong taon ay sa sentro ang 30th EDSA People Power Anniversary sa temang pagbabago. Ipinaglaban nyo, itutuloy ko. Kung napapansin mo, Professor, no, pinaglaban nyo, itutuloy ko. So this is coming from the perspective of the youth na mga hindi present nung naganap itong EDSA People Power. Kasi kung tutusin, naglumipas na yung henerasyon ng People Power, bagamat buhay pa sila. No? Yung mga bagong, tulad nga nung napag-usapan natin kanina habang naghihintay, mukhang 1/3 ba ng population ng mga voters? Yeah, and overall population, according po sa ating research, ay mga millennials. So karamihan po ay hindi na talaga naabutan. Or mga bata pa katulad namin. Ako, I was masasabi ko tuloy edad ko. I was 8 years old that time. So talagang kahit paano, kahit naabutan natin, hindi na natin talaga masyadong namalayan yung mga nagaganap noon. So ibig sabihin, nandito yung makikita mo yung talagang mensahe ng People Power. Yung mga tao noong 1986 na nagot doon sa kanilang kalayaan, yung
pagkagustong ibalik yung demokrasya. So, kung ano yung i-chart ng ating bansa pagkatapos nito, lalo na sa ngayon, no, sinasabi, di ba, itutuloy ko, no? Atin ang kwento yun. At sa isang talumpati nga dun sa ilan sa mga activities ng EDSA People Power anniversary ay sinabi ng kapatid ng Pangulo na si Viel Aquino D ay hindi ang EDSA People Power ay hindi pag-aari ng kanilang pamilya, ng iisang pamilya lamang. Ito ay pag-aari ng bawat Pilipino kahit man wala tayo noong mga panahong yun. Yun kasi yung nakakalimutan ng mga tao na yung people power ay hindi nakasentro sa iisang pamilya o sa gobyerno o sa mga pangulo pagkatapos nito. Yung people power ho ay tungkol sa people. Kaya nga naroon po yung salitang people. Ano yung gagawin natin, no? Sa isang panahon, no, na kinakailangan tayong tawagan para ipagtanggol ang anumang kalayaan na meron tayo. Ito, Professor, nakikita natin sa ating mga TV monitors yung footage, no, taken 30 years ago dito sa EDSA, ang makasaysayang EDSA People Power na naghudyat ng pagtatapos ng diktadurya at ng pagpapanumbalik ng kalayaan sa ating bansa. Well, 14 years yung authoritarian rule ni President Marcos from the start of the proclamation of martial law. Tapos ang nangyari, siyempre, nung panahon na yun, lumalaban na rin yung mga kabataan, yung mga nasa paaralan, mga estudyante, kahit na martial law. No? At marami sa mga ito yung na-torture at nagkaroon ng mga pagpatay nga na tinatawag sa mga leader na ito. Pero after that, nagkaroon ng yun na nga, pagkamatay ni Ninoy Aquino and then snap elections. At ito na nga, people power na nga, nakikita natin sa television. Kay mga kaibigan, tutuloy ko lang yung mga maari nating asahan dito sa mga pangyayari o mga magaganap ngayong umaga dito sa may People Power Monument. Magsisimula ang programa, eksakto ang alas 7:30 ngayong umaga pagdating ng Pangulo Aquino. Matapos ang full military honors ay susundan ito ng flag raising ceremony na may speed pass na manggagaling sa Armed Forces of the Philippines. Magbibigay ng welcome remarks si Executive Secretary at EDSA People Power Commission o EPPC Chairman Paquito Ochoa Jr. at susundan ito ng ilang mga performance mula kay EPPC Commissioner Ogie Alcacid, Noel Cabangon at Maestro Ryan Cayabyab. Magsisilbing isa sa mga highlight ng selebrasyon ngayong araw ang reenactment ng salubungan. Ngayong taon lalahok sa naturang reenactment ang mga anak at apo na ng mga itinuturing na EDSA heroes na nagkaroon ng key role noong panahon ng EDSA People Power Revolution. Espesyal din ang selebrasyon na ito dahil magkakaroon ng EDSA 30 Awards kung saan pararangalan ang yumaong mamamahayag na si Letty Magsanok. Nakilala siya, Professor Xiao, sa kanyang mga isinulat na tumutuligsa sa diktatorya noong panahong iyon. At bukod kay Letty Magsanok, kasama rin sa pararangalan si Eugenia Egi Apostol. Matapos ito ay magkakaroon ng Yes for Peace symbolic turnover na pangungunahan ng Office of the Presidential Advisor on the Peace Process o OPAP Secretary Ging Deles. At syempre abangan din natin na magiging talumpati ng Pangulong Aquino at magsisilbing host ng programa si Commissioner Ogie Alcacid at Senador Bam Aquino. Professor Xiao, nabanggit ko kanina yung tradisyonal na salubungan, no? Ito taon-taon halos ay may reenactment sa EDSA People Power Revolution. Ano ba yung significance nito? Ano yung symbolism ng salubungan? Well, syempre, tandaan natin, balikan lang natin ang konti yung events na nagkaroon ng snap elections, tapos after that, ipinotest yung snap elections. So, si Cory Aquino ay may boycott na 6 days na nangyayari nung mangyari yung EDSA. So, handa na yung mga taong lumaban, kaso hindi inasahan na yung kudeta ni Minister Enrile at ni Gringo Onasan, yung RAM, no, ay biglang kumbaga na chuchu, no, na booking. No, kaya ang nangyari ay kailangan na silang iparesto at ikulong o kung hindi man, kung sila ilalaban, magkaroon ng labanan. So sila ay nanindigan dito sa Campo Crame. Campo Crame yung kay Vice Chief of Staff Ramos sumama sa kanila na doon ay chief din ng Philippine Constabulary. Nagpa-press briefing pa sila noon, Camp Aguinaldo. Tapos tinawagan nila si Jaime Cardinal, tinawagan ni Enrile nung mga panahon
panahong yon at sinasabi kailangan niya ng tulong ng taong Kasi bayan. tandaan natin, Cathy, na for many years, no, ay 14 years na pinagsilbihan ng dalawang matataas na opisyal na ito, si President Marcos. So walang gustong maniwala, baka moro-moro lang. Kaya nung si Cardinal Sin ay nagpatawag, and earlier than that, si Boots Aquino ng August 21 movement, kapatid ni Ninoy, ay sinabi nila na pumunta kayo dito sa EDSA at suportahan natin, tulungan natin, i-shield natin, no, iligtas natin ang mga sundalo. Ito, nakikita po natin yung ilan sa mga footage mula sa ating archives noong mga panahon yun. Nakita natin massing of people talaga ang naganap, no? And this is such phenomenon that time. Kasi di ba, Professor, wala pa namang social media noon eh. Ngayon, ang daling magtawag, no? Dati, wala pang masyadong cellphone. Actually, baka nakatulong yung walang social media at walang balita na sinesensor yung mga government stations noon. Kasi ang nangyari, mas gustong puntahan ng tao. Na curious sila, yung iba meron, pero nakasama sila doon sa milyong tao doon. No? But anyway, ang nakakatuwa dyan, so February 23, second day na, ang nangyari, naisip nila Ramos and Enrile, paparating na yung mga tangke mula sa Fort Bonifacio. So sabi nilang ganyan, hindi pwedeng dalawa ang kampo natin. So from Camp Aguinaldo, lumipat si Minister Enrile at si Gringo Nasan at kanyang puwersa patungo doon sa Camp Crame. At from Camp Crame, sinalubong sila ni General Fidel V. Ramos. Kaya So, yun yung tinatawag na salubungan. Now, siyempre dalawang military yan, kumbaga dalawang puwersang military yung nagsalubong, no? Pero yung mga tao, sinalubong din yung militar for the first time in 14 years, hindi takot ang tao sa militar. Iyayakap sila, chinicheer sila at naramdaman daw ng mga sundalo na mahal kami ulit ng mga tao. Kaya ngayon pag nire-reenact yung salubungan, military side, no, at yung mga tao, yung civilians ay nagsamang muli, kumbaga nagkaroon ng reconciliation sa EDSA upang buuin muli ang sambayanan ng magkasama at hindi magkalaban. Alam mo na marami akong nabasa ng mga personal accounts, no? Mga taong katulad lang natin, no? Mga ordinaryong mamamayan na sinasabi nila na may takot talaga. May takot silang naramdaman ng mga panahong iyon dahil talagang anytime pwede silang ubusin doon ng mga tangke na mga heavily armed na military people. But they were relying on their faith. They were relying on each other. Humugot sila ng lakas sa isa't isa. Totoo yan, no? Kasi hindi lamang mga tangke ang papunta dito, no? Inorderan din by February 24 umaga yung mga tinatawag na Air Force, no? Galing sa Villamor Air Base, no? Na ang nangyari, no? Akala ni President Marcos noong February 24, meron ng fighter planes na handang i-strike o pasabugin yung Camp Crame. Pero ang nangyari pala hindi niya alam, yung mga tao pala, yung mga Air Force pala na ito, under Colonel Sotelo, ay sumama na doon sa bumaba na sila sa Camp Crame at may suporta na, may air support na yung mga mutineers noon na kasama ng mga tao. Alam mo, hindi lang naman yung araw na ito, itong programa ngayong umaga na ating inaantabayanan. Ang mga naging aktibidad bilang paggunita sa 3 dekada ng nakararaan na ginanap na People Power Revolution, naging makabuluhan po at puno ng aktibidad sa bansa para sa pagdiriwang ng ika-30 taong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Sa pangunguna ng EDSA People Power Commission o EPPC, iba't ibang mga aktibidad po ang isinagawa nitong mga nakaraang linggo at araw upang ipaalala sa atin ang diwa ng EDSA People Power. Kabilang narito ang Talakalayaan. Ito po ang serye ng mga dialogue na nilahukan ng iba't ibang sektor ng kabataan. Nag-umpisa po ito noong February 15, itinuloy ng 17 at 19. Layon ng naturang dialogue na bigyang pagkakataon ng mga kalahok upang ibahagi ang kanilang saloobin tungkol sa kahalagahan ng pag-alala sa EDSA People Power. Diyan sa Talakalayaan na yan, Cathy, may mga kasama laging EDSA hero na nagtatalakay ng iba't ibang topics para malaman ng mga millennials first hand yung kwento ng People Power. Anong buhay noon, ano yung saya ng EDSA Revolution at ano yung takot din na nasa kanila nung nangyayaring events na yon. Ito ay nilahukan ng 30 mga naging participant ng EDSA People Power Revolution at 6 na kabataan. So umiikot sila sa bawat mesa at kinakausap nila, sinasagot yung mga tanong ng mga kabataan. At mind you, Professor Shawa, yung kabataan na lumahok doon, hindi lamang sila mga estudyante. Merong iba doon na mga PMayors, merong iba na mga government
employees. So iba't ibang sektor ang lumahok dito. At isa dun sa mga lumahok ay si Jim Paredes na naging bahagi rin, nakisali dito sa EDSA People Power Revolution 30 taon na nakararaan. At sa kanyang isang blog na isinulat, sinabi nga niya na nakakamangha rin kasi merong perception na nakalimutan o hindi aware yung mga millennial sa naganap nung EDSA People Power. Ngunit sinabi nga niya dahil dun sa talakalayaan ay nakita niya na marami rin namang kaalaman ang mga kabataan. Ngunit iba lang pagpapata o pagsasabuhay ng diwa ng EDSA. Iba rin yung perspektiba, pero doon ko nasasabi na buhay pa rin yung diwa ng EDSA kasi sa social media, nakikialam yung mga kabataan sa mga issue ng bayan. Whether sila ay natutuwa o galit, ito ay manifestasyon na meron ho tayong freedom of expression, freedom of speech, ine-exercise na nalaya ng napakakabataan. Aside from dun sa talakalayaan na ating nabanggit, ay nagkaroon din ng launching ng EDSA Storybook for the Youth noong February 21 na may pamagat na 1201. Ito ay isang graphic novel kung saan ang kwento ay sumisentro sa karanasan ng mga tao noong martial law. Nagsagawa rin ng wreath-laying ceremony sa libingan ng mga bayani noong February 22 upang bigyang pugay ang lahat ng military heroes na nakipaglaban para sa kalayaan ng ating bansa. At bukod sa mangyayaring reenactment at salubungan mamaya, isa ring highlight ng session ngayon ay ang pagpapasinaya ng People Power Experiential Museum. Ang nasabing museo ay inilagay sa original para pagkakataon ng mga tao na maranasan ang EDSA People Power Revolution. Ito yung Experiential Museum isa rin proyekto na EDSA Power Committee. Doon nga aming meron mga parang stage performances at merong mga exhibit, may photo exhibit at may mga sculpture. Kumbaga yung 5 senses mo gagamitin upang malaman kung ano ba yung karanasan ng mga kasi lagi tayo na bloodless days of revolution na tinatawag natin at ngayon na ikinararangal sa mundo. Pero magkaroon ng danger yan at ang danger niyan akala ng tao parang pinipitas lang na parang prutas ang kalayaan, ang freedom of speech, ang demokrasya. Nangyari ngayon ng reality na hindi kwento ng 4-day EDSA Revolution kung hindi ito i-contextualize sa mas malaking power at ito yung 10-year bataa ito law. Alam nung panayam natin dati isag nga niya power yung 22-25. Ito yung pagkakumpi na dating Pangulong Ferdinand Marcos. At saka parang ang sinasabi nito na hindi lamang bloodless ito. Kailangan ipakita din na meron madugong nangyari at yun yung naging konteksto nung people power. Kaya mas dapat nating pahalagahan yung mga kalayaan na ating i-exercise sa mga panahong ito. Tila malapit nang dumating ang Pangulong Benigno S. Aquino III at matapos nga niyan, Professor Xiao ay mag-uumpisa na ang programa dito. Pero yung sinasabi, milyong tao ang tumungo dito sa EDSA para nga ipakita ang pagkakaisa. Itong sinabi 2 million, nagsasabi 5 million. Iyo, bilang historian, ilan ba talaga yung pumunta? At ito ba ay yung 25th lang o during those 3 days? Si Renato Constantino po, historian, niya yung EDSA mula sa hanggang sa Ortigas Avenue at tinignan kung gaano karaming tao ang pwedeng lamanin sa per square meter. No? So ang nakita niya at kinonsider niya yung oras na pagpunta, pagbalik ng tao, pag-alis, pagpunta. So nangyari, 2 million in the 4 days. Yun. Hindi siya in one event, 2 million. 2 million in 4 days. Pero yun nga, ang aking nabanggit, Professor Xiao, that's a big number considering na dati puro landline lang ang kanilang ginagamit. Radyo lang, nanawagan sa Radyo Veritas, si Jaime Cardinal Sin, at milyon-milyon ang dumulog pa rin. Parang ang mas mahirap magpatawag ngayon kasi nakikita na lang ng mga tao sa social media yung events. Doon na lang sila sumusunod, parang nandun na rin sila. So yun yung nangyari. And also, we have to clarify this. National ang EDSA Revolution kasi even during the 14 years, sa iba't ibang probinsya may lumalaban, may mga nabibiktima at nung 4 days mismo at yung after that, may mga
ipagdiriwang sa buong bansa, no, sa iba't ibang lungsod at bayan sa Pilipinas na nagsaya din at nagpakita na lumabas din nung panahon ng People Power Revolution. Inyo pong nakikita sa inyong mga TV monitors ang mga pangyayari dito po sa EDSA People Power Monument, ang sentro ng selebrasyon ng paggunita ng ika-30 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution na may temang pagbabago. Ipinaglaban nyo, itutuloy ko. Sentro nga, Professor Xiao, ang pagbigay namin ng people. Why do you feel special para ipamana sa kabataan itong diwa ng EDSA? Kasi kung hindi ipapamana, kung hindi ikukwento, kung hindi ipagdiriwang, kung hindi ipaparamdam, ay yung mga tao ay hindi magpapatuloy yung kwento ng demokrasya. Nakikita na po natin ang President Convoy, Pangulong Bird, sisimula pagbuwang dito sa People Power Monument ng paggunita ng ika-30 anibersaryo ng People Power. Pangungunahan po ng Pangulo ang selebrasyon ngayong araw at inaasahan na sa kanyang pagdating ay bibigyan siya ng full military honors at magbibigay din siya ng kanyang talumpati maya. Kaya panuorin na po natin ang programa ng ika-30 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution.